So yun mga piso, araw-araw ito lang kasi yung gawain natin, kaya everyday gangsa feeding tayo mga piso. Yun, mga chismosong gangsa. Pag gangsa kasi dapat chismoso, kasi pag hindi sila chismoso, hindi sila maingay pag gabi. Pamalit kasi ito ng mga aso, kasi yung aso pwede kasi yung ano, pakainin mo lang, hindi na yung tatahol, o pwede mo yung kaibiganin. Yung gangsa hindi pwede, kaya lang ano itong gangsa, may pagka-traidor din sa amo. Pati amo niya tinutuhik, dinalabukan, pati amo niya inano to, gugukod, manggukod, manukik. Ano nakapaipos gangsa kay waygi ilang amo, walang kinikilala yung gangsa, pati amo. Away na sila, pag busog na away na sila.